taas mo kote. Hello mga bay, kumusta kayo lahat dyan? Lalong-lalo na sa mga kapwa namin OFW sa buong mundo. Congratulations po pala sa lahat ng uuwi ngayong Pasko ay talaga namang mapapiling nyo na inyong mga mahal sa buhay. Okay, sige, kayo na. O sige, hayaan nyo mga kapasko rin kami kapiling ang mga mahal namin sa buhay. Better lang next time na lang, no? So, nandito pala kami ngayon sa ibang baryo at nakagala naman yung iday. At ito may hawak pala akong gitara at siyempre itong sombrero ni Lola. Naku, patay din pag banood din natin lambi, makikita rin sa sombrero niya. Sige! Hello mga bay, hello. Mamamasko po kami. Kaya mga Jingle bells, jingle bells, jingle ang bells. awitin po namin ngayon ay aming iaalay sa lahat ng OFW sa buong mundo. Ako na lang dancer. Para po sa inyo ito. Viewers dyan ah. O sige, Ako dancer ko. ang awitin ko po ang pamagat ng ating awitin. Mintulo Ay, mitulo. Merry Christmas sa inyong lahat. Pamagat po ay Namamasko po. Hi, shoutout sana sa lahat ng mga pamilya ko sa Pilipinas. We love you and Merry Christmas and a happy New Isa-isa Year. lang. Diyos ko naman, ikaw muna. Sige, isa-isa lang. Tapos na. Hello sa mga O, sige, kaibigan ikaw ko naman. sa mga jahara, sa mga jara. Mga jahara? O sige, ikaw naman. Sige, maghilo ka. Bumati ka mo sa mga pamilya mo Pilipinas. Especially Ito may bagong to kasama my kami. family in the Philippines. Oh, Ay, English na yun ah. Dugo mo tudunggan mo English. Uy, sige, ikaw na dali natin. Fatima. Tumatanggap na po kami ng regalo. Sana po. Pagdali na kayo akong sista We na wish you a Merry Christmas. Christmas, we wish you. Dali na kay Glinda. May smile ka naman dyan kay... Ang dami niyo. Sige, maghilo ka muna dyan kay Fatima. Hi. Hi lang. Merry Christmas sa inyong lahat dyan Merry sa Christmas. Pilipinas. Okay, may bago po kaming kasama ngayon. Sino may kasama? Tino na, si ibang amo. Mamamasko po kami. Buti pa sila, yung amo nila kumuha na. Ako taon, isa gihapon. Sige, hoy. Okay, tapos na ba kayong bumati sa mga mahal niyo sa buhay? Mamamasko Doon na po kayo, kami. doon na. Sana. Doon na kayo sa likod ko. Dali kayo, ganun kayo. Ako Sige. dancer mo eh. Sige. Bilisan natin. Pasko ang damdamin. Yeah. Tao ninyong tanan. Teka lang, hanapin ko yun. Ay, huwag mo ipasounds di. Maano tayo? Mag-ano ka lang. Sige. Huwag mo na ipasounds kasi maano tayo. Second voice ka lang, second voice. Oh, sige. Second voice. Ang kulit na! Sige. Okay, Pasko ang damdamin. Ito na po. Nagbunga ng lahat itong mga pagtitis. Woo! Sa lupang sinilangan ako'y muling magbabalik. Dali! Ito. Okay, tagal rin naman ang aking pagkalayo. Ang kalayo. Yung sombrero, bumay! Sa kagustuhan kong sa buhay, o sa hirap buhay, mahango. Mahango. Maraming araw at gabi ang aking binuno. Mga mahal ko ang nagpalakas ng aking loob. Maraming araw at gabi ang aking bino. Walang niya kayo. Doon na tayo. Mga mahal ko ang nagpalakas ng aking loob. Hindi ko napansin ang takbo ng mga oras. Ngayon nga ako'y pabalik na sa Pilipinas. Pabilis ng pabilis ang tibok ng aking dibdib. Yeah! Habang ang eroplano'y palapit ng palapit. Sabayan kong kay tagal rin hindi ko nasilip. Ngayon ay muli ko na itong mamasid. Ngayon bumababa itong sinasakyan. Ang sabi ng stewardess, ituwid ang upuan. Lalapag ang eroplano sa aking inang bayan. Ang sayang nadarama, walang mapansinlan. Pasko ang damdamin. Yeah! Pasko ang damdamin. Pasko ang damdamin. Wala na, nandiyan ang mukha. Pasko
damdamin. Lapas mo among damdamin. Kong Lapas mo damdamin. among damdamin. Lapas mo among damdamin. Lapas mo damdamin. Lapas mo ang damdamin. Lapas mo bunga ng lahat itong mga pagtitiis. Sa pangsilangan ako'y muling magbabalik. Okay, tagal din naman ng aking pagkalayo. Sa kagustuhan kong sa hirap buhay mahango. Maraming araw at Parang di ka gabi nawawala. ang aking binuno. Nga mahal ko ang nagpalakas ng aking loob. Hindi ko napansin ang takbo ng mga oras. Ngayon na ako'y pabalik na sa Pilipinas. Pabilis mo ang aking dibdib. Habang ang eroplano'y palapit ng palapit. Sa bayan kong kay tagal hindi ko nasilip. Ngayon ay muli ko na itong mamamasid. Bilis ng bumababa itong sinasakyan. Sabi ng stewardess, ituwid ang upuan. Lalapag ang eroplano sa aking inang bayan. Ang sayang nadarama, walang mapagsidlan. Pasko ang damdamin. Pasko ang hirap Tawa sila idarama. una. Tawa sila ng tawa. Pasko ang linis na tayo ba yan? Maglinis na kami mo ba? Ito. Ha? Maglinis mo na kami mo ba? Alis kayo dyan, maglinis na ako. Ha? Asa? Hindi, kap-kap daw yung bags mo, baka matuwid, sabi ni Elita Lantano. Ha? Ano na? Yung bags mo galaw, baka maituwid. Oo nga. Whenever there are people giving gifts, exchanging Say hi to Ivy Bal, pa-shout out daw. that Christmas is truly in their heart. Dahil ganahan kung ikaw na ha, sorry, tas dan nakaayo imo kanta niya, niya imo kauban palao. Palao ng palao ang tuno. Tuno. By Karen Ethniel Love. Let's sing Merry Christmas and a Ay, happy na-enjoy daw si Faith Sarah Rayson from UAE. May we'll never forget the love we have for Jesus. Let Him be the one to guide us as another New Year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Yeah. And Popcorn. every song the community unites, celebrating the birth of our Savior Jesus Christ. He's on a planet like the starlight on the fire. Hindi, kap-kap, masakit na daw ang chan. O katawa ninyo, uy. Watching Prime TV by Roslyn Tapia. To come let us rejoice. Wow, ang saya naman ninyo dahil parang napagod ko. By Lynn Sakilo. Sa lyrics, bay! Masayok eh! Ann Kim, good evening sa tangati ha. Nakakatawa naman sila. Kagabi na ko kung dili mo dahil Merry ha. Christmas and a happy holiday. This seasons may we'll never forget the love we have for Jesus. Let Him be the one to guide us as another New Year's start. And may the spirit of Christmas Sakit na ang gitara ko lang. Sakit na ang heart. Sakit pa sa gitara. Merry Christmas and a happy holiday. The seasons may we never forget the love we have for Jesus. Let Him be the one to guide us as another Hello, New dear Year's Papit start. Malu. And may the spirit Hello, of Ellen Christmas Mapili.
Mayong Pasko sa inyo tahan diha. Bilang. Namamasko po! Tumatanggap na po kami ng pamasko! Alis na kayo dyan, mag-inis na ako. Anong susunod? Dami ng tubig, Sana ngayon. ha? Alis na kayo. Excuse me, mag-inis mo na. Maganda. Next song po natin is Sana Ngayong Pasko. Sana ngayong Pasko. Ayusin mo na. Hello from Nemia Verde. Funny na singer pa Inday Kabkab. I like you show selfie pa more. Ah, nasa mag-selfie ka? Nasa selfie natin. Nemia Verde. Ngunit wala ka pa. Nindot og tingog ni mo bay. By Bella Donna Lagait Chandler. Maghihintay sa'yo. Hi De Rosario Marjorie. Hi Inday Kabkab watching from the mom. Merry Christmas sa inyong tanan. Malingaw jud ko nimo. Ang tanging hangad ko ay tumawa. Sa punaan, itawag na po na imong daddy diha. Putong ng lyrics natin. Bawa diha. Naintawag na lang. Ang tagiwa. Sige. Ano lyrics? Pasad na natin. Naglagbag ng kanin mo diha. Kamisa na to. Pasko na pudoy. Pero wala pa ka. Hangtod ka nus na ba? Kung maghulat Bayalita lang tano. Sabi niya, ano daw kinain mo? Grabe, ang saya. Shout out. Yung cellphone mo, hindi mo na po. I'm busy. Ay, ito si ate. Ano ba yan? Pero wala Ang pa tamagat, ka. no? Ingay mo. Anong Hangtod pamagat? ka nus na Ayaw mo ba? sana ngayong Kung Pasko. maghulat nimo. Sana ngayon, Pasko. Nga mulakaw man ka. Pagod na nga ako. Ang akong pangandoy lang nga makauban ka. Sige, add mo daddy, Inday Kabkab ngayon. Akin na. Magkakaroon mo kami. Ang Pasko ay mahinom-duman Oo, sa Inday Kabkab. Gipangitan ako ang gugma mo. Nakita mo din? Kabkab ang hindi Bisan AAB, wala, AAB. Huwag mo pagkita siyang lapit din para hindi magbayad. Nangandoy ang nilaw padyat ka. Nga makita kang utro. Nakita mo din? Nakalive siya. O makauban ka. Oo. Karang Pasko. Patay na putol akong ugat taas ra kay bay. Pasko na pudoy. Pero wala pa ka. Kala ko papatugtog ba? Hangtod Ako ka na lang. na ba? Kumagrat mo. Bisaya na ko na bay. Ito na nga, oh. Ay, binisaya, bay. Ay makauban pud ko ni. Ito, dali na, dali. Ayan na. Sana pud na. Ayan na nga. Yan ang kay ko istorya diyang kuan. Hindi na, pinapanood ka rin niya. Oh. Dala lang. Oh sige. Dali. Unsay pamagatan na? Give love on Christmas. Oy, nakasabumi karon bay. Give love on Christmas Day. Hello. Napapanood mo din? Mamamas ko pa iko. Pagkuot na pud mo sa inyong bulsa diha. Oy, kapoy diha. Kapoy diha panaygon. Sweet feeling. Ay, walang lyrics. Wait lang. Kapoy diha panaygon. Pangkuot na mo diha. Sa ko ni mga dayguna nato oy, di man magkuot sa ilang bulsa. Kuot na mo sa inyong bulsa diha. Daddy! Akong kalo ni. Daddy! Shout out! Daddy! Daddy! Nagpasya kinapay daddy. Tayo ate, unsa man? Unsa man ato? Mami! Mami na lang ta. Atay mo sa Wait lang kasi. Jingle bell na lang, jingle bell. Jingle bell. Oh, jingle bell, jingle all the way. Uwat pa rin Jingle bells, jingle all the way. Wait lang. Uwat pa rin to ride the one horse open sleigh. Susunod eh. Sige, naman kakatawa. Ito na, dali. Ha? Isa may title na. Jingle bell. Jingle bell. Dali. Ay, Sama bakit ko sa'yo. iba naman to sa Yes, akin? jingle bells, jingle all the way. Ay, bakit iba? Ay, ano? Hindi ba yung jingle bells, jingle all the way? Yung ganun ba? Uwat pa ni Miss to ride the one horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Ya, tayo mawala man tayo yung kuwan. Oy, Ito na nga. Ano? Oh. jingle bell na na. Yun na nga, oh. Oh. Mamaya na yun. Next ito. Pa rin ako. Ay, hindi, huwag ka masumsli kayo. Hinahanap. Maano ako, Tim? Ayan na, dali. Sabay mo sayaw. Mag-direct ako eh. Ako Ako na lang
ka lang. Hindi nga ako. Magkapirat tayo. Siya, sige. Dance, dance. Sa na inyong headset, oy. Sige, magkahagbong. Di man ko kabalo, anak. Jingle bell, danggol. Jingle, jingle bell. Shout out naman daw. Jingle bells. Sige. Ang sabi ng Hello, viewers bye. natin, Enjoy the mag-shout out queen. ka naman daw. Hello. Hello. Sorry kaya, na-busy ko sa akong concert, mga ba. Ang hirap naman maging ano. Bye, Cheryl Mars. Hello, kumusta man mo diha in Taiwan? Merry Christmas in advance inyong tanan. Abilayan, mo diha, The Rabos, hello. Kay Shirley Oliveros, hello ni mo ba? Kay Ann Kim, hello. Kay Jen Miel, hello ni mo ba? Jingle bells na yan? Mura po maayo man sista niyo. Ang lapit mo kasi sa kamerang. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride the one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Sing all in a one-horse open sleigh. All the things we a one-horse open sleigh. Hey, kita ang tagbay. Jingle bells, jingle all the way. Hirap naman tong. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Sing through the snow in a one-horse open sleigh. All the hills we go, laughing all the way. It's on but the rain. Nasaan ka na ako? Spirit bride. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open Ay, sleigh. Diyos ko po. Hey, jingle bells, jingle bells, Makawala, jingle Jud, all sa- the way. Huwag kakapoy Oh, man. ito, ano po ni Ma'am? Patayin mo man siguro ako. Eh, dito ka maghawak sa balikat, huwag sa liig. Hindi na tayo makahinga. Bisista pa tayo. Bay, wait kanitya. Nahaw, paharon, hiloni mo, bay. Sakit ng kuko ko sa gitara, bay. Sakit ng kuko ko. Hirap ng gitara na to. Saan mo nabili? All the way. Oh, what pa?